Kaibigan, isang masayang pag-aaral sa oras na ito. Ang pag-aaral ng salita ng Diyos ay isang pagsamba sa Kanya sapagkat ang ating buong diwa ay nakatuon lamang sa Kanyang mga salita. Pagsamba sapagkat uh, handa tayong pakinggan, pag-aralan at sundin ang Kanyang mga tagubilin at maging bahagi ng ating buhay. Lumalalim ang ating ugnayan sa Diyos sa ating pag-aaral sapagkat lumalago pa ang ating kalaman sa Kanyang mga kalooban sa ating buhay. Tumitibay ang ating pag-asa na tayo nananatili na nasa sa atin ang kaligtasan at naghihintay sa pagdating ng ating Panginoong Yesus. Dalangin ko, kaibigan na ikaw ay nasa mabuting kalagayan at pagpapalain ka ng ating Panginoong Diyos at magkakaroon ka ng lunas ng iyong mga suriraning at uh, problema sa buhay, o kaya lunas kung mayroon ka mang mga kapigatian, may sakit man, kung anumang mga bagay na iyong nararamdaman na hindi sangayon sa iyong pakiramdam at isipan, ang Panginoong Diyos ay nasa sa inyo. At ang biyaya at habag ay sapat na sasalubong sa inyong mga kailangan. Ito po ang iyong lingkod, Pastor Ray Urbi, bilang facilitator sa ating pag-aaral sa oras na ito. Binabati ko ang lahat ng ating mga kaibigan sa Tagig sa may General Trias Church. Ganon din sa Union Libertad Antique, uh, Lingayaw Agusan del Norte, Tangalan Aklan, uh, Central Church, Mahayhay sa doon sa Pila, Laguna, Pampanga, Ordaneta, sa, uh, sa ganon din sa Birak Katanduanes, Musta kayo dyan sa Mabusaw Capis? Ganon din sa iba yung lugar, sa Athens, sa Greece, sa Phuket, Thailand. Ganon din sa Avon Park, Florida, sa British Columbia, Canada, at ganon din sa Abu Dhabi, Saudi Arabia, at sa Jeddah. Maraming mga nanonood dyan. Ganon din sa Luzon, Visayas, at Mindanao, at sa buong mundo. At hindi ko pa nabanggit, kaibigan, maraming salamat sa iyong pagsusulat dyan sa comment section. iniisa isa ya, ko yan na binabasa at uh, nilalike. At maraming salamat na kayo ay masisipag na nagbibigay ng comment ninyo at binabahagi o sinishare ang programang ito sa iba. Binadalangin namin na kayo ay patuloy na palalakasin ng ating Panginoong Diyos at manatili sa pananampalataya. At ang ating mga kasama dito sa studio ay... Uh, ang ating mga kamanggagawa ng ating Panginoong Diyos. Una dito ay si Pastor Joel Abunales Jr. Siya po ay palagi ang nakikita natin sa programang Dear Pastor sa YouTube channel. Kumusta kayo, Pastor Joel? Mabuti naman po Pastor Ray at isang katuwaan muli ang makasamang ating mga kapatiran sa pag-aaral ng ating pong leksyon. Binabati ko po lahat ng mga nanonood po sa atin, nasa Luzon ka man, Mindanao, sa kamang parte ng mundo. Nawa ang pagpapala ng Diyos makamtan mo, samantalang kami po ay magbabahagi ng pag-aaral ng ating leksyon dito po sa oras ng pag-aaral. At ang isa pang makakasama natin sa studio ay si Pastor Bong Fidakan. Siya po ang ating uh, bagong president ng Hope Channel at uh, North Philippines. At ganun din, siya po ang bagong director natin ng communication department dito sa North Philippine Union Conference. Kumusta kayo, Pastor Bong? Pagpalang araw po sa inyong lahat. Tayo po ay nagpapasalamat sa ating Panginoon na may pagkakataon tayo na tayo po ay mag-aral ng salita ng ating Panginoon. At syempre, patuloy po natin panalangin ng uh, biyaya ng ating Panginoon pati na rin pangunguna ng Banal na Espiritu ang siyang manguna sa bawat isa sa atin. Sa ating pagpapatuloy na iskitang anyayahan kaibigan sa isang panalangin, O Panginoon Diyos, sa namin banal, Narito ang bawat sa amin at buklatin, pag-aralan namin ang inyong banal na salita. Magsalita kayo sa amin, Panginoon Diyos. Sa mabigitan ng banal na Espiritu ay maunawaan namin at magkaroon ng karunungan at uh, mapaibayo ang aming mananampalataya At uh, ganoon din, mayroon kaming pag asa ng kaligtasan sa inyong mga salita. At uh, patawarin kami, Panginoon Diyos, sa aming mga kasalanan. Ito namin sa pala ng aming Panginoong Jesus. Amen. Ang pang-apat na paksa na ating pag-aaralan ngayong linggo ay may pamagat na mga talinhaga. At ang, ta ang sa uluhin ay matatagpuan sa Marcos 4, 24 at 25. Ito pong sinasabi. At sinabi niya sa kanila, Pag-ingatan ninyo kung ano ang inyong pinapakinggan. Sa panukat na inyong isinusukat, kayo'y susukatin. At higit pa, ang sa inyo'y ibibigay. Sapagkat ang mayroon ay lalo pang bibigyan. At ang wala, pati na ang nasa kanya, ay kukunin pa. May napakaganda ng ito. Ito'y bubuoy natin sa tatlong punto ang ating pag-aaral ngayong linggo, kaibigan. At ang unang uh, punto dito ay ang parables na ito ay point as to Jesus or to the kingdom of God. Pangalawa ay parables point us to different people's response. Ang pangatlo ay parables point us to the human condition. Itong tatlong ito ay paikot tayo at magpapag-aralan natin. Ang unang magpapaliwanag dito ay si Pastor Joel kung ano ibig sabihin ng unang punto ay parables point us to the kingdom of God. Pastor Joel, Atin pong tingnan tong aspeto na ito na binanggit ni Pastor Ray, yung number one uh, parables point us to the kingdom of God. Um, hindi natin iisa-isahin, ano? um, pwede nating basahin um, sa ating mga tahanan yung mga parables na binanggit po dito. Tingnan natin kung ano po yung, uh, paano itinuturo ng, ni Jesus dito yung parable tungkol sa kaharian ng Diyos. So yung idea ng kingdom of God or yung kaharian ng Diyos ay prominence or um, sa mga gospel writers, si Mark isa ito sa ginagamit or in-emphasize yung kingdom of God. Kaya tingnan natin dito, uh, um, paso maari po bang pakibasa yung Marcos 1, 15, um, 4, 11, 26, 30, 9, uh, Mar Marcos 9, 1, 47, 10, 14, 15, 23, 24, Marcos 12:34 at Marcos 14:25. Dito mo sa Marcos 1:15 ang sinasabi dito. At sinasabi, naganap na ang panahon at malapit na ang kaharian ng Diyos. Kayo'y magsisi at uh, manampalataya sa ibanghelyo. At sinabi niya sa kanila, sa inyo, ipinagkaloob ang hiwaga ng kaharian ng Diyos, ngunit sa kanilang ang nasa labas ang lahat ng mga bagay ay ginagawa sa mga talinhaga. Sinabi niya, ang kaharian ng Diyos ay gaya ng isang taong naghahasik ng binhi sa lupa. Kanyang sinabi, sa ano natin may hahambing ang kaharian ng Diyos? O anong talinhaga ang gagamitin natin para dito? Sinabi niya sa kanila, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, may ilan sa nakatayo rito na hindi makakatikim ng kamatayan hanggang sa makita nila ang kaharian ng Diyos na dumarating na may kapangyarihan. Kung ang mata mo'y nakapagpapatisod sa iyo, dukitin mo ito. Mas mabuti pa sa iyo ang pumasok sa kaharian ng Diyos na may isang mata kaysa may dalawang mata at mabulid sa impyerno. Ngunit nang ito'y makita ni Jesus, nagalit siya at sinabi sa kanila, Hayaan ninyong lumapit sa akin at ang maliliit na bata. Huwag ninyo silang pagbawalan sapagkat sa ganito nauukul ang kaharian ng Diyos. Tunay na sinasabi ko sa inyo na ang sinumang hindi tumanggap sa kaharian ng Diyos na tulad sa isang maliit na bata ay hindi makakapasok doon. At sa pagtingin ni Jesus sa palibot ay sinabi niya sa kanyang mga alagad, napakahirap para sa mga may kayamanan na pumasok sa kaharian ng Diyos. Katotohan ang sinasabi ko sa inyo, hindi na ako iinom mula sa bunga ng ubas hanggang sa araw na iyon na inumin kong panibago sa kaharian ng Diyos. Ayan. So makikita po natin dito yung o paano yung reference kasi may, may common perception iba na bumabasa nito na pag sinabi kasi lang kingdom of God yung nila parang heavenly realities heavenly realms. Pero dito sa pag-aaral po natin lalo sa aklat ni Marcos, meron po tayong dalawang tinitingnan na gulo po dito. Unang-una ay 'yung uh, 'yung Kingdom of God nagre-refer ito, ah, uh, eh uh, uh, pinopersonify nito uh, 'yung sa kay Jesus Christ himself. Kasi dito pag binasa naman natin Pastor sa Daniel chapter 7, 13 and 14, makikita natin dito na uh, ang tema kasi nito about sa Kingdom of God din. Eh. Kumbaga mm -hmm. ito ay Tinanggap ng son of man, tinanggap ni Jesus. So meaning to say, si Jesus mismo, yung uh, kingdom of God, yung kanyang gawain, yung kanyang magiging ministeryo. At tinitingnan natin yung pangalawang angulo dito ng uh, kingdom of God na may kinalaman po ito sa kingdom or sa saints, pastor, kingdom of God's people. Kaya mapapansin natin dito na dalawang konsepto kay Jesus Christ. At Kingdom of God's people na kay Jesus Christ nagpapatungkol ito sa kanyang work sa kanyang uh, um uh, pag mga sa kanyang kapangyarihang magpatawad nagpapatungkol ito sa kanyang response sa iba't ibang uri ng kalagayan ng mga tao so yung pangalawa pangalawa naman Kingdom of God's people may kinalaman naman ito sa response ng mga tao kung ano yung kanilang mga response regarding sa Panawagan sa kanila ng Panginoon At isa pa mapapansin natin dito Gusto kong bigyan tong emphasis din ano, um, Isa sa commentary ni uh, Merling Alomia Ang sabi niya In Mark 1, the author does not explicitly define The kingdom of God or, or, Of what the kingdom of God is But instead offers us some valuable insights in Mark 4 and in the following chapters into the nature of the kingdom. Also Mark presents the kingdom of God in a prophetic time frame. Mm. So wag po natin kakaligtan yon sa pag-aaral po natin ano so, lalo sa Adventist perspective. May tinatawag po tayo na um a prophetic time frame na kung saan dito yung sa Gospel of Mark ay identified as the gospel of the fulfilled time. Ano ito? Sa nabanggit ko kanina, about kay Jesus Christ, about sa mga tao. Kaya pa sir, merong statement po dito eh, na um, binabanggit. Uh, siguro pa sir, pakibuksan dito sa ano sa Lucas um, 17, ang talata ay 21. Paano natin nasabi, isa sa interpretation, na yung kingdom of God ay nagre-refer doon, o pinapersonify ni Jesus Christ Himself? at di rin nila sasabihin. Tingnan ninyo, naririto o naruroon sapagkat masdan ninyo ang kaharian ng Diyos ay nasa inyo. Ayun, ito yung tinuturo ng Jesus Christ. Ang iniisip ng mga tao, yung kaharian, yun nandun lang sa langit per se. Ang hindi na-realize ng mga tao, yung kingdom of God, kasama na po nila. Nandun mismo sa kanilang kalagitnaan. Yun po ay tumutungkol kay sa ating Panginoong Jesus. And it seems to suggest also, Pastor, ano sa mga manunood natin na yung ganitong concept, Sinusuportahan ito ni Apostol Pablo, Pastor. May parang ganitong concept din si Apostol Pablo na nung sinabi niya, maganda pa Basa Pastor, sa Galatians or Galatia, Kapitulo 4, ang talata ay 4 at 5. Tingnan natin ano yung tinutukoy ni Paul dito. Kung kanina binasa nyo na yung kaharian ng Diyos ay nasa kalagitnaan na nila, tingnan naman natin kung nagre-refer din ba ito sa statement ni Paul sa Galatians chapter 4 verse uh, 4 and 5. Subalit nang dumating ang ganap na kapanahunan isinugo ng Diyos ang kanyang anak na ipinanganak ng isang babae at mm -hmm. ipinanganak sa ilalim ng kautusan upang tubusin ang mga nasa ilalim ng kautusan upang matanggap natin ang pagkupkup bilang mga anak Mm -hmm. So, kaya sa mga nag-aaral ng parable, ano, I think sa discussion natin sa next ay i-share ni Pastor Bong yan ano, ano yung isang parable na dapat natin tingnan. So, pag pinag-aralan pala natin yung, yung parables, itinuturo ito, nililid tayo sa kingdom of god ano yung ministeryo ni Jesus, ano yung kanyang gawaing uh, yung kanyang gawaing pagliligtas at pangalawa sa binanggit ko kanina ay, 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 ay it's a kingdom of uh, uh, god's people ano yung response ng mga tao sa panukala sa kanila ano yung buhay ng mga tao ano yung dapat nating tingnan at isa pa po dito yung sa na proclamation ng kingdom of god dito pastor. Ito yung tinatawag ni appeal ito eh ni Jesus. eh. So kung mm -hmm. siya yung tinutukoy dito sa kingdom of god, ito yung kanyang appeal yung gospel of the kingdom, yung tinatawag natin pastor na repent o yung um, mm -hmm. gospel ng pagsisisi. Na tinuturo oh, okay. niya tinuturo niya ito yung verb na metanoia ano, ng ibig sabihin ay repent na uh, ma -convert. So ito yung work oh. ni Jesus pastor eh na i sa mga tao yung buhay ng pagsisisi yung buhay ng conversion kasi pumunta dito si Yesus sa lupa para ipangaral yung pagsisisi yung pagbabago ng buhay so everything concerning Jesus proclamation centered on this point so ang mga tao iniimbitahan mabago yung kanilang buhay ang, ang mga tao iniimbitahan na tanggapin nila yung kaharian tanggapin or sa madaling sabi tanggapin nila si Jesus. So yung mga parable, pastor, nagtuturo sa atin na tanggapin natin si Jesus sa buhay natin, tanggapin natin yung alok ng kaligtasan sa atin. So yung mga parable, pastor, hindi lang pala siya basta kwento na walang emphasis. Mm -hmm. Ang ang parable nagtuturo sa atin ng pagtanggap natin sa Ebanghelyo at pagtanggap natin sa ating ang uh, Panginoong Yesus. So, ang Kingdom of God, hindi na siya secret, Pastor. Ang Kingdom of God kasi revealed na eh, sa papaanong paraan okay. ay inire-reveal sa iba't ibang ano ng, ng parabola. So, dito, may didiscuss yan ni Pastor, ano, lagayan ng sa parable of the Uh, so word 'di ba? Iba't ibang oh. response sa mga tao. So tayo may iba't ibang response tayo sa Panginoon din. Ipinresent ng Bible, ipinapakilala ng Bible si Jesus as uh, dumating na kaharian. So mayroon tayo mga tao, may iba't iba tayong response pagdating po dito sa bagay nito. So yung fulfillment spoken ni Mark dito sa Gospel started in the person of Jesus Christ sa kanyang pagdating at yung kanyang proclamation ng good news. So lahat ang parable pastor nagtuturo ng pagtanggap at pag-welcome sa ating Panginoong Yesus wow. bilang Kingdom of God. Napakaganda mm -hmm. na ang talinhagang ito ay patuloy na tinutukoy ang kaharian ng Diyos. Mm -hmm. Ngunit itong kaharian ng Diyos, sinasabi dito ay narito na. Nung panahon ni John the Baptist, nung, kanilang, nung kanyang eh, pinabalita ay darating na ang kaharian ng Diyos. Kasi darating na si Jesus. Mm -hmm. uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Pero nung dumating na si Jesus, narito na ang kaharian, kaharian na ng Diyos. Nasa inyong kalagitnaan. kalagitnaan. Mm -hmm. okay. Maganda. Uh, kasi si Jesus, ang hari sa kaharian ng Diyos. Mm -hmm. Siya ang manlalala. Siya ang gumawa ng kaharian. Pinaghanda tayo. Pero, ang pag-uumpisa ng kaharian ay na kay Jesus. So, kung nasaan man si Jesus, mm -hmm. nandun ang kanyang kaharian at mag-uumpisa. Mm -hmm. Literal, sa langit. Nabayan na lang yun. Alam mo kasi, noong sa time ng mga Jews, talagang pinapahirap nila yung ano eh. Pinapahirap nila talaga, dapat matuto ka muna nito, mag-aral ka muna nito bago mo maintindihan yung kingdom of God. Pero nung dumating ang ating Panginoon, pinasimple niya. Na kahit yung bata, maintindihan. So pag parabol kasi, pwede kasing iba-ibang level ng thinking yan eh. no Kung ikaw matalino, maintindihan mo yung parabol. Pag ikaw ay average lang, maintindihan mo rin yung parabol. Mm -hmm. Kung mm -hmm. ikaw yung bata, maintindihan oh. mo rin. Ang pinaka-importante dito is that dinadala ng ating Panginoon yung mga tao mm -hmm. towards the kingdom of God. Mm -hmm. Pinapakilala ng ating Panginoon ang Diyos Ama na siyang nagpadala sa ating Panginoon para maging ano tayo, mm -hmm. ma iligtas tayo sa mm -hmm. pagkakasala. Kaya ang talinhagang ito, mm -hmm. kung paano magkaroon ng bahagi sa kaharian ng Diyos ay doon sa sinabi mo kanina na parable of the sower mm -hmm. o, yeah. maghasik. Mm -hmm. o so maghasik o sa maghasik ko yung ihahasik pala yung salita ng Panginoong Diyos nasa iyo muna ang salita ng Panginoong Diyos mm -hmm. pagkatapos niya aani uh, lalago mm -hmm. lalago mm -hmm. yung uh, ano yan mm -hmm. yung seed na yan. tapos lalago naman ang pananampalataya mo bilang uh, mm -hmm. kaanib ng kaharian ng Diyos pagkatapos aani ka na Mm -hmm. mm -hmm. yung naging ah uh, uh, tawag nito mature na ang yung mm -hmm. banal ng palataya. Mm -hmm. Kaya dito so, sa parable pastor mm -hmm. ano eh um parang small from the beginning mm -hmm. to eh di ba yung uh, sa parable uh, uh, maliit siya, parang insignificant siya eh. Mm -hmm. Hindi si Jesus nagbigay na okay tumo tinan mo kung paano binigay ni Jesus yung illustration mm -hmm. na talaga magpapaumpisa sa maliit mm -hmm. hanggang sa lumago, lumako hanggang sa kumalat. Oh, Hindi nag nyo yung parang Tinan nyo yung idea ni si Jesus. Hindi siya tumawag ng sobrang dami mm -hmm. agad din. Eh. 'Di ba? Para nilimit na lang sa 12 disciples mm -hmm. uh -huh. hanggang sa na mag-expand na mag-expand. Ibig mm -hmm. sabihin, yung panawagan ng Diyos sa atin nasa proseso. Hindi agad na maging sa atin. Pinanganak tayo, ang laki agad natin. Talagang dadaan natin mm -hmm. from maliit. Kaya ang sabi din sa Mark, 'di ba? Uh, 4:32. Siguro pastor, maging pa-insert natin basahin ito uh, bago natin ma-discuss yung sa uh -huh. isang parabang. Marcos 4:32. Ngunit kapag itoy naihasik Mm -hmm. ay tumutubo, nagiging mas malaki kaysa lahat ng mga halaman mm -hmm. at nagsasanga ng malalaki. Mm -hmm. Ano pat ang mga ibon ay sa himpapawid ay nakakagawa ng mga pugad sa lilim nito. Mm. Ito yung gustong ituro mm. ni Jesus sa kanyang parable na mag-i-start talaga from small beginning Yeah. Parang insignificant siya hanggang sa lumaki, tumubo ng tumubo. So, ganun ka-importante, Pastor, yung emphasis mm -hmm. ng parable. Kaya yun, eh, mamaya, mababangit siya ni Pastor Bong, ano na, itinuturo niya na nung ano, si Jesus dumating dito, hindi agad yung parang nag-establish siya kaya may maling perception yung mga mm -hmm. ano eh akala nila magtatayo ng sobrang laking kaharian, magtatayo dito sa lupa, tatalunin yung Roman government. Akala ng mga tao, <laughs> yun yung kaharian na <laughs> itatayo na literal o. na parang sasakupin lahat. Hindi yun yung intention ni Jesus. Ang kingdom na tinuturo dito ni Jesus ay yung ang pagbabago, uh -oh. pagsisisi uh -oh. na ang focus din itong mga parable yung mga tao. Ang intention ni Jesus hindi niya focus yung mga ano eh, mga motibo ng ibang tao. Focus niya talaga, alam niyo, nakita ko din dito sa reflection ko po, ang motibo ng pagpunta talaga ni Jesus yung kanyang kaharian. Tayo mga tao ay maligtas. Hmm. Tayo mga tao mapunta sa pagsisisi, ma-realize natin yung halaga hmm. ng buhay. So si Jesus, sabi nga ng Biblia, 'di ba? Pumunta dito para magbigay ng buhay. Hindi siya naparito para ikamatayin ikamatay natin mga tao. So, ang, ang proclamation talaga ng pagsisisi, yan ang intention ni Jesus. Kaya nung no, siya naririto, sabi sa binasa ni Pastor kanina, yung kaharian ng Diyos ay nasa gitna na natin. pino oh. Pinoproclaim ni Jesus. Ang balita ito, kapatid. Mm -hmm. At ang unang gawin mo para ikaw ay magiging kaanib ng kaharian ng Diyos, tangkapin mo si Jesus. Amen. Mm -hmm. Magiging may ugnayan ka sa Kanya. Mm -hmm. At lalago ang iyong pananampalataya. Mm -hmm. na parang lalago na may parang halaman na magbubunga mm -hmm. at uh, unang-una dito kaya nga iniating ng Panginoong Diyos na ang mga kaanib ng kanyang mga kahar kanyang kaharian ay uh, sisikapin kapin yang ma malunasan ang kanilang mga mm -hmm. sakit yan kaya ginawa niya noong nakaraang linggo kanyang heal, the broken hearted, lahat ng mga ito ay, iyon ang magiging kaarim mm. ng kanyang kaharihan. Mapatawad sabi mo kanina, mm. Pastor. So, pupunta na tayo sa pangalawa. Yan. Mm -hmm. At paliwanag sa atin ni Pastor uh, uh, Bong, ang pangalawa, the parables point us to different people's response. O oh, iba-iba namang response mm -hmm. patungkol dito sa talinhaga. Pastor Bong, paliwanag mo nga ito, Pastor. Mm -hmm. Pastor yan. Ang maganda po dito sa binibigay ng ating Panginoon ng mga parabol is that yung realization. Yan. No? Ano ba mm. ang nasaan ako dito mm. sa parabol na ito? Ano oh. ba ako dito? So nakita natin yung kingdom ng ating Panginoon doon sa mga parabol. Ang response naman natin, ano naman, saan ba ako dito? Ako ba ay tumutugon o ako ba ay hindi tumutugon? Ang oh. pinakita po dito mga kapatid, sa parabol ng mga seed no na pinakita ng ating Panginoon at sinabi ng ating Panginoon ito yung yung uh, story po na ito ay uh, nandiyan yung kung sino-sino o ito yung word of god yung seed po ito na inihasik. at uh, pinakita po dito kung saan sila napunta no mm -hmm. so mababasa po natin doon sa Marcos na dito sa mga parabol po na ito. Una, yung uh, yung seed po, yung butil ay nahulog doon sa roadside, mm -hmm. no? So, so kung titingnan po natin mga napakaganda ng binibigay na parable ng ating Panginoon, hindi po siya gumagamit ng mga parabol. Dito silabi ni Ellen White po dito, yung mga object lessons mm -hmm. na hindi siya gumagamit nung hindi pa nila naintindihan, hindi pa nila nakita. For example, no ang ginamit po niya dito ay yung naghahasik. Noong mga panahon po na yon, wala pang mga tao na hindi pa nakakita ng mga nagtatanim. Mm -hmm. So lahat po sila ay nakakita na yan. Hindi pa siya gumamit ng mga bagay-bagay na out of this world. Na, na, mga parable. For example, hindi po siya nagsabi doon na nakakita na ba kayo ng cellphone? O, syempre, hindi pa sila nakakita no. ng cellphone. No? <laughs> hindi siya magsasabi doon. Nakakita na ba kayo ng mga sasakyan? Ang sasakyan ay ganito, tumatakbo. Wala pa pong ganon. Kaya ang ginamit po niya, mga kapatid, yung naghahasik ng binhi. Mm -hmm. So, ito po ay uh, inano ng ating Panginoon. Ito ang ginamit ng ating Panginoon. Katulad nung naghasik pero yung butil ay nahulog sa roadside no kaya ang nangyari nung nahulog sa roadside doon ay dumating yung ibon no at ito ay kinain agad nung ibon no ito po yung wayside na tinatawag mga kapatid mabasa natin yan sa Mark 4:4 now ano pa yung sunod mga kapatid yung isang butil ay nahulog doon sa mga rocky uh, rocky places maraming mga bato no mga bato Oo, ito mabato. po ay sila ay uh, tumubo no? tumubo pero dahil sa araw mainit ang araw matindi ang sikat ng araw sila naman ay namatay agad Hmm. Mga katulad naman ng isa, ay nung ihiiniasik, nahulog naman siya dun sa mga weedy soils. No? Maraming mga tinik. No? Kaya nga nung siya po ay tumubo, siya po ay nasakal no? nung mga tinik at hindi po siya lumago ng mabuti. At yung pinakahuli na seed, mga kapatid, ay yung nahulog doon sa mabuti, no? mabuting lupa. At ito po ay lumago, mga kapatid. Maliit lang muna siya, siya ay tumubo hanggang sa siya po ay lumaki at siya po ay naging normal po yung kanyang paglago no ng isang crop. No ito pong uh, tatlong uh, kwento na ito kung titingnan po natin ay parang failure no failure yung yung mga kwento. At uh, kung sisiya sa atin po natin mga kapatid, saan kaya tayo doon sa sa apat na yon na yung success po mga kapatid noong nag uh, nagkaroon ng pagtubo ng abundant na na ng pananim ay kung titingnan po natin uh yung period po niya ng paglaki ay kakaiba doon sa mga nahulog sa bato lalong-lalo na yung pinaka ano yung pinakamaikli doon mga pati actually yung isa eh no, doon sa roadside, pinaka maikli po siya dahil nung hinagis o nung nilagay ay hindi pa siya tumubo, nakain agad siya ng ano, ng ibon, no? Maraming siguro gano'n <laughs> ang iniisip natin. Yung isa naman ay tumubo siya pero dahil sa init. No, ano po ba ang mga ibig sabihin po nito mga kapatid? May meron ding mga success story tayo na nakikita, Meron mga failures po tayo na nakikita. Na yung parable po na mga kapatid na ito ay um, may mga risk tayo na involved dito sa buhay po natin. Although maganda yung reward na nais ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin, pero yung uh, may mga pagkakataon na sa pagtanggap ay nawawala. Now yung seed po ay sumisimbolo sa salita ng ating Panginoon. Okay? At nakikita po natin dito, ano ba talaga ang nangyayari? Now, dito sa sinabi na ating Panginoon, sinabi po sa James 1:21, pastor, maaari ba nating basahin yung, yung James 1:21 kung saan uh, pinapakita po dito ay uh, kailangan natin tayo po ay malinis no dahil tayo po ay uh, wicked, pastor. Paki mo nga. Kaya't alisin ninyo ang lahat ng karumihan mm -hmm. at ang nalalabing kasamaan. Mm -hmm. At tanggapin ninyo na may kaamuan ang salitang itinanim, mm -hmm. na may kapangyarihang magligtas mm -hmm. ng inyong mga kaluluwa. So yan daw po mga kapatid. no So nandito yung tao na naghasik at nandun yung salita ng ating Panginoon na hinasik, nasa atin naman po yun mm -hmm. kung paano natin ito tatanggapin. No? Hmm. Kaya nga uh, alisin daw po natin yung karumihan sa atin. Tayo po ay magpakumbaba na papakinggan ang salita ng ating Panginoon. Kaya nga ano yung mga reception. yung yun dun po sa nahulog doon sa daanan, yung soil na ito po ay matigas. Kinuha agad no nang, nang ibon yung yung seed mga kapatid. Parang ito po yung uh, it it represents Satan taking away the truth, no? Gumagawa po siya ng paraan na maalis no yung ating pong uh, katotohanan. Alam niyo dito sa Hope Channel po mga kapatid, dai po ay naghahasik yeah. ng katotohanan. Unfortunately, may mga pagkakataon talagang gumagawa ang kaaway para po ito ay maalis. Okay? O kaya naman, narinig yung katotohanan pero matigas yung puso mga kapatid, yung commitment nila ay uh, hindi po talaga nila tinatanggap no at nakikita po nila na ay medyo mahirap 'yan. Mahirap na tayo ay maging disipulo ng ating Panginoon. O kaya naman, doon sa weedy soil, maaari siguro na tinanggap pero dahil sa na yung sa buhay o kayamanan Maaaring hirap sa buhay o kayamanan sa buhay ay uh, natatabunan po, mga kapatid, yung salita ng ating Panginoon. Kaya napaka-importante, mga uh, kapatid, na uh, tayo ay tumanggap. No? Tumanggap tayo sa salita ng ating Panginoon na may uh, buong bukas bukas na puso upang ito ay lumugo sa atin. Now, kung titingnan po natin mga kapatid, yung pagsibol, unti-unti po ito. No? Uh, hindi po ito biglang, uh, nung tinanggap mo, ikaw ay malaking puno agad. Unti-unti po ito. Dahil marami po ang mga katotohanan na nais ng Panginoon na atin pong tanggapin. Hmm. Ang mga katotohanan na ito ay unti-unting nakapagbabago ng puso natin. Now doon sa rocky grounds ay uh, tinatanggap nila ang salita ng ating Panginoon pero nagiging temporary lang po sila na mga na mga disipulo pagka humirap na yung buhay ay nawawala rin naman sila. So we ground naman po mga kapatid ganun din halos ganun din tinanggap nila ang ating Panginoon. Pero pag maganda na ang buhay, nakakalimutan ang salita ng ating Panginoon. Kapag pumangit na ang buhay, nakakalimutan na rin ang salita ng ating Panginoon. Hmm. Kaya nga ito po, ang mga parabol na ito ay uh, pinapakita po sa atin. Ganon din po yung parabol ng lamb. No? Ganon din po yung parabol ng measuring basket. At uh, ganon din po, mga patid, yung mga parabol ng ating Panginoon na pinapakita sa atin kung saan itong mga kwento na ito ay uh, nagpapakita na mag, paano tayo magiging mature sa ating Panginoon. Now, kung titingnan natin yung uh, paglago po na ito at babasahin po natin yung paglago na like isang mustard seed, pinapakita po dito doon sa parable na ito, na una, uh, seed muna, tapos mag germinate yung seed, yung sunod ay lalaki ng konti, lalaki, hanggang sa ito ay uh, uh, aanihin na. Hindi po agad inaani, mga kapatid, pag maliit pa lang. Pag nag na, saka ito inaani. Now, darating ang panahon na hindi po tayo hihintayin natin, Panginoon, basta lang lalago. May mga time po talaga na matatapos ang ating buhay. Darating ang ating Panginoon. Ito yung ni-expect po natin. Papaano tayo maghahanda, mga kapatid? Paano natin itatalaga yung ating pong mga sarili sa pagbabalik ng ating Panginoon? Kaya nga napaka-importante kapag tinanggap natin ang salita ng ating Panginoon, pagmuni-muni natin, po, mga kapatid. Isipin po natin at ito po ay italaga natin yung sarili natin sa ating Panginoon upang mabago ang ating pong buhay. Ah, pagaganda. Hmm. Pinakita sa atin ni Pastor uh bong yung apat na klase ng mga tao, mga puso na tumatanggap ng salita ng Panginoon Diyos, ito yung butil. Kaya pag ito yun ay ipalaganap na, ninesabi na mensahe na yung apat na klaseng tao nito ay maaring tumanggap pero nawala bigla, nanatili pero sa mga pagsubok ay nawala bigla. Iyan ay pagiging kaanib ng kaharian ng Diyos. Bakit kaharian ng Diyos dito sa lupa? Sapagkat dito ay kaharian ng kaaway. Eh. Mm -hmm. kaharian ni Satanas dito. Mm -hmm. eh. So pagpanta Pangino ng Panginoong Jesus dito, ang kanyang salita at siya mismo, ang kanyang sinasalita ay pagiging kahanib ng kaharian ng Diyos. Pero kailangan maniwala ka muna. Mm -hmm. Pag uh -huh. paniwala ka na, mabibinyagan ka na. Kaya sabi mm -hmm. niya, kaya may panganak ka sa kaharian ng langit kasi mm -hmm. sa pamagitan ng bautismo. Kaya kung hindi ka mabibinyagan, hindi ka magiging kaanib ng kaharian mm -hmm. ng langit. Mm -hmm. Maliban doon mismo sa sinabi ni Jesus doon sa cross, mm -hmm. na hindi nabinyagan. Kaya sabi niya, malibang hindi ka mabibinyagan sa espiritu at sa tubig, hindi ka magiging kaanib ng kaharian, hindi makakapunta sa kaharian ng Diyos. So napakalaga ito kapatid, kaibigan, na pinakita ng Pastor na yung iba-ibang mga responses ng mga tao na maniniwala mm -hmm. doon sa magiging kaanib ng kaharian ng Panginoong Diyos. Dito sa lupa, sa magitan ng ating Panginoong Heso Kristo. Napaganda na po siya. Kaya tama yung sa, yung sa key text na binasa nyo kanina, Pastor. Eh. Talagang hindi magiging pareho yung response ng mga tao. Pinapakita dito sa mga parable na talaga mayroong freedom of choice yung mga tao. May freedom sila to choose life. May freedom sila to choose death. Kaya itong sa parable talaga ipinapakita dito na itinuturo dito na lahat tayo Meron tayong, yung um dito may kanya-kanyang choices na uh -oh. gagawin tayo. Yung choices natin mapabuti tayo or mapasama. Kaya dito binanggit naman ni Pastor Bong, iba't ibang mga dahilan mm. kung bakit hindi tumubo. Yung iba uh -oh. kinain sila ng mga bagay ng Sanlibutan, yung iba kinain ng kayamanan. Oh. Hindi kaya oh. it calls for ano, pastor, yung parang evaluation sa ating lahat na lahat tayo nakatanggap ng oh. salita ng Diyos. Mm -hmm. Bakit may mga pagkakataon na iisip natin na bakit hindi tumutubo yung mm -hmm. yung salita mm -hmm. ng Diyos sa puso? Kasi kung iniisip natin yung life ko noon, bakit iniisip ko walang pagbabago oh. noon? Anong naging response natin doon sa inihasik sa puso natin? Mm -hmm. Hindi kaya hinarangan natin yung opportunity ng pagbabago kasi hindi natin binibitawan yung mga bagay kagaya ni Bishop Pastor Bong, yung may kayamanan ng mundo. Oh, oh, oh. Maaring hindi talaga natin Focus si Jesus. Kasi yung kingdom mm -hmm. ng Justino tinuturo si Jesus na maging focus ng life mm -hmm. natin eh. Maaring iba bumitaw sa salita kasi hindi in the first place, hindi naman talaga nila focus at priority si Jesus. Maaring sa una masaya tinanggap nila. Sa dulo nakita nila na kaya may iba bakit? Ano yung iba sa una para ang saya ng tinanggap nila sa dulo, oh. parang nawala yung sigasig nila. Mm -hmm. Nung nawala na yung kayamanan nila, nawala yung kaibigan nila, lahat mm -hmm. ng mga bagay. Kasi ito ngayon tinuturo ni Jesus, yung, ito yung tinatawag pa sa na cost of discipleship. Uh -huh. Yung cost ng pagtanggap natin kay Jesus. Marami talagang mawawala uh -huh. sa atin. Pero pag tinanggap natin si Jesus, marami man nawala, marami din naman maibabalik. Uh -huh. Kaya ito sa akin personal, ano, na-evaluate talaga na, um, evaluate natin yung sarili natin, ano yung mga hadlang uh -huh. sa pagbabago at pagtubo ng salita ng Diyos. Pera ba? Oo. Uh -huh kaya sa paligid ba ka ba? Kaibigan ba kaibigan ba power ba anong dahilan bakit di tayo lumalago siguro evaluate ng bawat isa sa atin yung ganitong senaryo. May, may mga words tayo na naririnig eh, eh ganito kasi ko yeah. parang ganoon yan. <laughs> eto ako eh 'wag mm. mo akong baguhin mm. no? oh, yun. kaya yun ang nagiging matigas sila mm -hmm. na uh, ibig sabihin ba hindi ka magbabago para okay. sa ating mm -hmm. panginoon mm -hmm. na no, nakikita mo na yung katotohanan pag sinabi mong eto na yung ugali ko. eh, mm. Ibig sabihin ba, hindi mo babaguhin yon, Hindi ka magpapasakop sa ating Panginoon? Now, eh, iniisip nung iba na pagkahinasik doon sa stony ground mm. o sa thorns, wala ka nang magawa doon. Hindi. Ikaw yun eh. May mm. choice ka pa rin kung papaano mo siya tatanggapin. Mm -hmm. May choice ka pa rin kung aalisin mo yung mga bagay-bagay na nagiging hadlang lang para maging lumagu ka doon sa pananampalataya. Okay. Kaya napaka-importante yung choice na sinabi mo. Yung sinabi mo, Pastor, nakakalungkot na mayroon akong talagang natagpo ang tao. na mm -hmm. e Ganito ako eh. Mm -hmm. Kung mamamatay ako, di magusulog ako, ay, di ay, wala na akong magagawa. Oh, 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 oh. Napakahirap tanggapin yun. Mm -hmm. Napakasayang. Nabuhay na nga siya. Binigyan siya ng pagkakataon mm -hmm. para magkaroon ng pag-asa ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Pero sinayang niya yun. Oh. Wala tayong magagawa sa mga ganoon Kaya Kaibigan, napakaganda na itong lesson natin na ang mga taong ito ay kailangang mabuhay kay Kristo para magkaroon ng buhay na walang hanggan mag maging kaanib ng kaharian ng Panginoon Diyos. Mm -hmm. Kaya nga uh, ang maganda dito na talinhaga ni sinabi ninyo ay yung yung butil ay lumago, nagsanga, mm -hmm. nagbunga. Mm -hmm. Yeah. Yun ang magiging kaanib ng kaharian ng Diyos. Kahit uh, na itanim ka Uh, nagsanga ka pero hindi ka nagbunga, mm -hmm. ay maturity yun yung pagbubunga. Eh. Mm -hmm. Iba? Mm -hmm. So tayong lahat ay magiging kagaya ng ating Panginoong Yesus na magiging mature. At sa Kanyang pagdating, yan ibibigay niya ang kahariang literal mm -hmm. sa buhay na walang mm -hmm. hanggan sa langit na bayan. Kaya ang bawat siya sa atin kapatid ay magiging handa at hinahamon tayo na maging matibay sa anumang mga pagsubok para tayo lumago at maging matibay sa pananampalataya. Mm -hmm. uh, pupunta na tayo sa pangatlong punto na ang parables point us to the human condition ng tao. Mm -hmm. Ito'y ng sa atin ni Pastor. Bago okay. ko basa, uh, i i further explain to Pastor, ano. maganda basahin natin itong nasa Marcos 4. Mm -hmm. Ang talata ay G's at 12. Ano bang dahilan? Bakit binigay nito ni Jesus? Bakit niya ginagamit itong mga parabol? Anong gusto niya i-point out? Marcos 4, Jesus hanggang 12. Nang siya'y mag-isa na, ang mga nasa palibot niya kasama ang labindalawa ay nagtanong sa kanya tungkol sa mga talinhaga. At sinabi niya sa kanila, Sa inyo ipinagkaloob ang hiwaga ng kaharian ng Diyos. Ngunit sa kanilang nasa labas, ang lahat ng mga bagay ay ginagawa sa mga talinhaga upang kung sa pagtingin ay hindi sila makakita at sa pakikinig ay hindi sila makaunawa, baka sila'y magbalik loob at mapatawan. Ayan. Ito yung isa sa purpose mm. pastor ng parable. Mm. Um ano yung gustong i-address ni Jesus dito? Bukod doon sa um yung mga tao na binanggit ni pastor Bong na may iba't ibang response. Anong gustong i-address ni si Jesus dito? Pinapakita mm. dito ni Jesus yung condition, human condition, yung mm. yung puso talaga ng mga tao. Kaya ang sabi ng verse pastor ng binasa mo, maaring nakikita nila pero hindi naman nila naiintindihan. Mm -hmm. Maaring nakipapakinggan nila pero wala silang proper understanding. Mm -hmm. So Jesus pinopoint niya ito doon sa mga religious leaders again yung problema na sabi ng git natin to pastor sa previous lesson natin na nakikita nila sa paligid nila yung mga naghihirap pero wala silang ginagawa mm -hmm. walang movement on their part ito rin gusto niya address si Jesus sa mga parabola na kanyang uh, Uh, binabanggit na sana ma-realize nito mga leaders yung kanilang mga kakulangan, yung kanilang problema sa mga bagay na ito. Paso pakibasa po sa Marcos 3, 5 at 6. Um, bakit, ano ano yung damdamin ni Jesus tungkol sa mga bagay na ito? Sila'y tinignan niya nang may galit. Mm -hmm. Nalulungkot siya sa katigasan ng kanilang puso at sinabi niya sa lalaki, mm -hmm. Iunat mo ang iyong kamay. Iniunat niya ito at uh, nanumbalik sa dati ang kanyang kamay. Lumabas ang mga paresyo at agad nakipagsanggunian sa mga Herodiano laban sa kanya kung papaano siya ay mapupuksan nila. Kina mm -hmm. ang, ang, ang ang kontensyon dito ni Jesus. Ano eh, parang maaring sinasabi mo sa sarili mm -hmm. mo, nakilala mo ang Diyos pero sa loob ng puso mo napupuot ka sa kapwa mo. Hmm. Kaya dito in explain uh, mayroong mga binabanggit dito pastor Sigon, siguro hindi na natin babasahin to. Sa Mark ano uh, 3:22 to 30 binanggit ni Jesus dito yung arguments ano ng mga scribes na na may, nagkakamali sila sa iniisip nila yung meron silang plot against Jesus. Hmm. Sa Mark 12:1 to 12 yung mga religious leaders po dito um, ginamit ni Jesus yung parable of the tenants. Pinopoint hmm. out niya dito yung mga leaders na to na meron silang mga maling or mga hindi magandang plano sa ating Panginoong Yesus. So, may terrible consequences dito pagkaganito yung ating isipan, Pastor. Parang si Jesus, lungkot na lungkot siya na itong mga leader na to, na sana yung response sila, sila magli-lead sa mga tao para makilala ang Diyos. Iba pala kanila yung mga panukala, mayroon ng puot at galit sa puso nila. Kaya tama yung binasa natin, Pastor, kanina na they may be ever seeing, pero hindi naman nila naiintindihan. So siguro, it calls again for another reflection sa atin na maaring sinasabi natin, kilala natin ang Diyos. Pero sa puso natin, napupuho tayo sa kapwa natin. May iba tayong panukala. Di ba may gano'n naman eh. Minsan, pinoproklama natin sa mga tao, mahal natin si Jesus. Pero sa reality ng buhay natin, hindi naman talaga natin mahal si Jesus eh. May iba tayong mga panukala sa buhay natin na nakaka-apekto sa ating pagtugon sa Kanya. So, para maintindihan natin ito, Pastor, ano ang Uh, ang mga parable na to, talagang itinuturo niya kung ano talaga ang problema ng tao. Kaya yung Kingdom of God, eh, ano 'yan? Ni eh, proclamation ng pagsisisi talaga, Pastor. Ma-convert hindi lang yung mga ordinary people, ma-convert maging yung mga leaders, maging tama yung mm -hmm. kanilang pananaw sa Diyos. Yung kang kingdom ng Diyos, hindi yan about, Pastor, sa mga pagtatayo ng kaharian, pagtatayo ng politika, hindi para pagtatanong sino magaling sa simbahan, sino nakakataas. Y wala dito yung yung kingdom of God. God, hindi ito yung may heart uh, hierarchical na kung sino mataas, sino mababa. Tinuturo oh. ng Diyos dito yung pagsisisi. Kahit mm. na sabihin natin na umupo tayo sa posisyon, ang tanong, naramdaman na ba talaga natin lubo sa puso natin yung Tama. pagsisisi? Mm. yung -hmm. Yung metanoia, yung repentance, na convert ba talaga yung puso natin? Mm. Ito yung nais si Jesus, makonvert sana yung puso ng mga leaders, kaya lang pinatigas nila yung mga puso nila. Mm. So, uh, further pastor dito, ano, sa Isaiah chapter 6, 1 to 13. Oh, kasi gin, ano din dito eh, para um, ni dito Jesus. Ginamit ni Jesus dito yung ano eh, yung sa Isaiah. Siguro basahin natin pastor sa uh, verse 9 and 10 sa Isaiah chapter 6, 9 and 10. Tingnan natin yung experience ni Isaiah dito. At sinabi niya, ikaw ay humayo at sasabihin mo sa bayang ito, patuloy kayong makinig, ngunit huwag ninyong unawain. Patuloy ninyong tingnan, ngunit huwag ninyong alamin patabain mo ang puso ng bayang ito at iyong pabigatin ang kanilang mga pandinig at iyong ipikit ang kanilang mga mata baka silay makakita ng kanilang mga mata at makarinig ng kanilang mga tainga at makaunawa ng kanilang puso at magbalik-loob at magsigaling so in reference to ni Jesus pastor doon sa Mark para ipakita yung naging experience ni Isaiah. Paano siya nagkaroon ng conversion? Paano ni Isaiah na nabago na yung kanyang pananaw? So, ang scenario po sa Isaiah chapter 6. Um nakita ni Isaiah ang ating Panginoon sa temple at nung makita niya yung glory, ganda ng ating Panginoon doon sa templo, pastor, na overwhelm si Isaiah sa nakita niya at na-recognize ni Isaiah yung kanyang kakulangan, mm. yung kanyang kahinaan, yung kanyang mm. pagiging marumi. Eh, at ano pa? So, it sounds like dito sa Isaiah, binibigyan tayo ng idea na magkakaroon lamang tayo, pastor, ng conversion or ang Panginoon sa mga leaders sa kanyang tinutungkulan dito kapag ka nakita na natin yung ating karumihan, yung ating kahinaan. Kapag ka na-encounter talaga natin si Jesus sa ating buhay. So, ito yung shocking revelation dito sa part ni Isaiah na Nakita niya na, sabi na isa, eh, sobrang dumi niya. Nakita niya sa temple, lang ating Panginoon. Kaya naniniwala ko, pastor, ang taong may conversion. Yan yung taong na-encounter niya talaga si Jesus sa buhay niya. Kaya talagang da, ah, malalaman natin, pastor, na dumating din ang kaharian sa buhay ng isang tao once na nakita niya na, kasi na ang ating Panginoon. Kaya tanungin natin, may forgiveness ba sa puso natin? May conversion ba sa puso natin? Sa tinagal-tagal natin sa paglilingkod, tunay ba talagang naranasan natin yung pagbabago sa buhay natin? Kaya nakakalungkot yun. Kaya kung si Jesus nga, pastor, nalungkot, na yung mga religious leaders na hindi na-convert, tayo rin, pastor, sa bahagi natin, na malulungkot tayo sa reality sa ating iglesia na tagal-tagal, so, parang hindi sila nababago. Parang hindi sila tumubo. Mm. Parang hanggang dun lang yung kanilang re, naging response sa kaharian o sa proclamation ng pagbabago. Mm. So ito sa lesson natin, ano, yung parable nagtuturo sa atin na kinakailangan kung may pakinig tayo, makinig talaga tayo. Kung may understanding tayo, intindihin talaga natin, huwag natin papagmatigasin yung ating mga puso. So balikan natin, last person, ano, bago ko tapusin itong aking gustong i-share, bakit may iba't ibang mga tao na iba't iba yung response nila. Maaring may iba't ibang priority yung tao mm. sa buhay nila. Iba't ibang mga lupa, mm. iba't ibang mga response oh. sa salita ng Diyos. Mm. At maaring yung iba, tinignan nila yung tatanggapin ko ang Panginoon, maaring inisip niya, yayaman sila. Yeah. Maring isipin nila, baka makapagtayo sila na marami. Kasi may ganyan eh na minsan dapat tayo mga preacher, maging aware din tayo sa ating pagsasabi. Kasi baka sabihin, tanggapin mo si Jesus, ikayayaman, tanggapin mo si Jesus, luluwag ang iyong buhay. So yung taong tumanggap, inisip niya pa ay luluwag pala yung buhay. Magiging mayaman pala ako. Eh after niya nang matanggap si Jesus, naging iba pala yung kanyang naranasan. Puro sakripisyo, puro paghihirap. Eh, cost of discipleship puro magbibigay. nga eh. Puro mabibigat. So wala na. Defeated na kagad. So naging iba yung kanyang Response, iniisip niya, pabigat tuloy ang pagtanggap sa Diyos. Mm -hmm. Pabigat yung kaharian ng Diyos. So the truth remains, sabi po dito ni Ellen White, all who became the subjects of Christ's kingdom would give evidence of faith and repentance. Kindness, mm -hmm. honesty, fidelity would be seen in their lives. Mm -hmm. So pag nasa atin pala, pastor, ang kaharian ng Diyos, may evidence ng pagbabago, mm -hmm. pagsisisi, mm -hmm. kabutihan, Sumabahal. katapatan, at merong integridad ng buhay. pastor. Amen. Uh, Pagkaganda itong pangatlo, kaibigan, mm -hmm. na ipapakita sa atin ang tunay na kondisyon ng mm -hmm. bawat isa sa atin sa pamagitan ng uh, talinhaga. Alam nyo, mm -hmm. napakaganda ng makinig ng mga stories o mga okay. talinhaga. Mm -hmm. Pero ang mga bagay na ito ay tinutukoy niya kung ano yung kondisyon natin at kailangan natin sa buhay. Mm -hmm. eh, sinabi mo dito yung kailangan ng pagpapatawad, lumago, umibig sa kapwa, mm -hmm. yan ang kailangang naipabalita sa atin sa pamagitan ng kalinhaga na sinasabi mm -hmm. ng ating Panginoong Jesus. Totoo tayo ay minsan, merong mapagkunwaring buhay, mm -hmm. merong uh, uh, mm -hmm. nanaanakit sa kapwa, iba-iba, iba, kagaya nito, itong mga parisyo na ito, mm -hmm. eh sinasakal kung ano-anong ginagawa kay Jesus para bumaba ang kanyang integridad. Mm -hmm. eh, inakusahan siyang uh, demonyo para bababa mm -hmm. <laughs> ang integridad. Para yung mga tao, mm -hmm. hindi focus kay Jesus ang kanyang mga sinasabi at leadership niya. Mm -hmm. At mabawa, totoo yung sinabi mo nung nakaraan, mawawala yung authority, leadership mm -hmm. ng mga nagsinaunang panahon, mga eskriba. Kung uh, maniwala lahat ng mga tao kay Jesus, kaya sinisira nila si Jesus. Mm -hmm. Ngunit uh, nagpapasalamat tayo dahil Si Jesus ang tunay na ehemplus about sa atin at naidinatag uh, mm -hmm. niya ang kaharian. Ang maganda dito sinabi mo, yung paano mo ipakita na mahal mo si Jesus, mm -hmm. ay hindi mo siya mabibigyan. Hindi mo siya sasambahin lamang. Mm -hmm. Kundi sabi ni Jesus ay, kung ano ang ginawa mo sa kaliit-liitan na, na aking uh -huh. mga kapatid mm -hmm. ay ginawa mo sa akin. Yun. Correct. ang mm -hmm. reliyon, ang tunay na dapat kondisyon ng bawat sa atin kaibigan. Kaya mm -hmm. magandang balita ito. Gusto. Gusto, uh, nakita ko dito, ano eh, openness eh. Openness. No? Oh. May mga time kasi na meron na tayong preconceived idea sa mga oh, oh. kung kanino nang galing. Mm -hmm. uh, may mga time po kasi na sa buhay natin, kahit tama yung sinasabi ng tao, pag mali yung pagkasabi, hindi tayo okay. nakikinig. Uh -huh. <laughs> 'Di ba? Uh -huh. May mga time ang ang, ang paginoon gumagamit siya ng maraming uh -huh. mga papar pamamaraan. Uh -huh. Maari siguro 'yung nagsabi sa inyo na katotohana naman, uh, hindi mo siya mag hindi maganda 'yung ugali niya na nakita mo noon. Oh. Ayaw mo siya pakinggan. Uh -huh. Pero Tama naman yung sinasabi niya. Oh, Kaya lang, huwag ka maniwala doon. Hindi, hindi maganda, hindi maganda yung naghahatid sa'yo. Meron din naman, mga time na mabait naman siguro sa'yo, pero sabi mo na masyado namang mabait tong tao na to, parang hindi naman siya kapanipaniwala dahil hindi naman siya lumalago financially. So, mm -hmm. hindi ko siya papakinggan kasi dapat pakita niya na lumago na siya financially mm -hmm. bago siya pakinggan mm -hmm. kaya nga ito kasi yung, yung openness talaga so kung saan man dumating o saan uh, tinanggap yung katotohanan kailangan lagi tayong open Correct. natanggapin yung katotohanan mm -hmm. uh, namnan natin yung katotohanan at saka isakbuhay natin mm -hmm. yung katotohanan na yun. Pastor, ihabol ko tong ganditong kay Ellen White portion lang ano sa Christ Object Lesson 48 mm -hmm. 49 sabi dito self is not to be cherished. Mm -hmm. Yeah. yeah. Mm -hmm. He who lives to himself is not a Christian. Mm -hmm. Ang ganda po nito pason oh, kasi oh, minsan dami. sarili lang natin iniisip natin. Mm -hmm. Yung parang alam mo yung pason tayo sensitive sa feelings ng iba. Mm -hmm. When, ano claim natin Christian tayo pero insensitive tayo sa nararamdaman uh -huh. ng na, iba. Tagal ko na dito, alam ko na lahat ng mga bagay. Kaya sabi ni Ellen White, hindi maka yung sarili lang ang iniisip. Oh, oh. At ito ang problema ng mga ni, ng mga pariseyo. Bakit inaddress si Jesus ang titigas ng puso nyo kasi mm -hmm. sarili nyo lang ang iniisip ninyo. Mm -hmm. So siguro panawagan sa ating lahat na maging humble tayo oh, at maging mapagpakumbaba tayo at isipin natin mm -hmm. yung iba kaysa sa isipin natin yung sarili mm -hmm. natin. Tama ito. Ang lahat ng mga ito ay nagpinaka uh, baseline line na humility mm -hmm. openness. Mm -hmm. Na kung ano man ang sinasabi ng bala na kasulatan yan ay magiging humble tayo at tanggapin natin yan. Kaya nga ang Panginoong Jesus ay hindi niya tinawag kung sino mga tataas na mga leader nung unay. Eh, mga, mm -hmm. mga mababa ang mga, mababa ang mga hanap buhay, mm -hmm. mga mababa ang pinag-aralan. Mm -hmm. Pero nung natutu na sila sa salita ng Panginoong Jesus, nagiging powerful mm -hmm. sila. Mm -hmm. sila at uh, nagpapakita sila ng pagbabago ng buhay. Kaya kaibigan, purihin ang Panginoong Diyos sa salitang ito. Huwag nating kalimutan na ang tatlong punto ay uh, ang mga parables na ito ay tumutukoy sa kaharian ng Diyos, iba't ibang mga responses ng mga tao sa pananampalataya at magiging matatag at uh, mga kondisyon ng bawat sa atin ay magiging humble tayo. At tanggapin natin ang taus pusong salita ng Panginoong Diyos. Kaya sa ating pagtatapos makakarinig tayo ng isang awitin. Pagkatapos nito ay mapapagingan natin si Pastor Joel sa isang panalangin. Is the faith that I see in the error. The one I want others to see. Do I show in the way that I walk in my life the love that you've given to me? My heart desires to feel like me. in all that I do.

i night, tayo po'y manalangin. Salamat sa mga magagandang katotohanan ng ito, Panginoon. Ipinakita mo sa pamagitan ng leksyon na ito, ang tunay na kondisyon ng puso namin. Ipinakita mo na sobrang makasarili kami. Ipinakita mo na hindi mabuti ang aming mga puso. Subalit salamat sa inyong kaharian na dumating. Salamat sa ministeryo ni Jesus na nangaral ng pagbabago, pagsisisi na siyang dahilan kung bakit kami naririto. Hmm. Kaya nais muli namin isuko ang aming buhay sa iyo. Tulungan nyo kaming magsisi araw-araw. Tulungan yes. nyo kami na maghari ang aming sarili. Hmm. Itakwil namin ang aming sarili. Mamatay kami sa aming sarili. Hmm. Kundi si Jesus ang mabuhay sa amin. Nang sa gayon, siya ang maging sentro ng aming buhay, hindi ang aming mga sarili. Magpalain hmm. kami, mga inyong mga manggagawa, ang mga manonood po namin, sama-sama kaming matuto, sama-sama kaming lumago sa mga pag-aaral, yes. at sama-sama kaming makamtan ang isang Christ-like na character. Pagpalain kami. Salamat sa paikinig sa amin dalangin. Tanggapin niyo po kami sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Kaibigan, patuloy kang susubaybay sa programang ito, oras na pag-aaral sapagkat mahal ka ng Diyos, kagayang pagmamahal namin sa iyo.